Matapos ang patuloy na rehabilitasyon ng mga riles at pasilidad ng Philippine National Railways o PNR, inaasahan naman ang pagbabalik operasyon ng rutang Naga-Legazpi ngayong taon. Ayon kay PNR General Manager Giovanni Miranda, puspusan ang kanilang pagtatrabaho sa kanilang bawat istasyon at infrastruktura upang patuloy na makapagbigay ng magandang serbisyo sa bawat biyahero ng tren. May mga istasyon na nadugtungan natin na yung platform. Mayroon na tayong doon sa malimbawa sa mga crossing na pinturahan na ng mga envelope para for sa safety. Doon sa mga tulay natin may mga newly repainted at mas tumibay na yung kanyang buhay. Samantala, kinilala rin ng PNR ang pananabik ng publiko sa pagbabalik ng biyahe sa pagitan ng Naga at Legazpi. Bagamat naantala ang naunang target na pagbubukas dahil sa kinakailangang pagkukumpuni sa San Rafael Bridge, tiniyak ng ahensya na tuloy-tuloy ang kanilang mga hakbang upang maibalik at muling magamit bago matapos ang kasalukuyang taon. Sa Naga to Legazpi natin, thank you at alam ko maraming naghihintay na sa mga kababayan natin sa mga taga-Kamsur at sa mga taga-Albay para sa pagbabalik ng operasyon yan. We plan na dapat nung sanang Mayo makapagbalik na nga ng operasyon dyan hanggang sa Ligaw. Hanggang sa Ligaw muna dahil yung tulay natin sa Ginubatan, kung nakikita nyo naman sa mga nagdaang news at nung pagbisita ko doon, ay under rehabilitation pa rin siya o repair. Yung north part ng bridge sa San Rafael, naiangat na yon, nasuportahan na yung bridge na yon, na nalagyan ng mga support na para gagamitin yun yung north part para paglagyan ng lifting equipment natin para mabuhat naman yung south segment ng tulay. Yung south segment ng tulay kasi andun kasi sa ilalim nun, andun yung agos ng tubig. So mahirap posisyonan yon, kailangan ng dalawang equipment sa baba at saka doon sa taas para may posisyon yon. Yun ngayon ay kasalukuyan na nag-undergo na procurement para doon sa kailangan ng mga equipment para sa pag-rehabilitate o pag-repair ng tulay ng San Rafael. Sa implementation, yung I think within this year kaya pa whether November or December ang ano namin. Kung tuloy-tuloy na maayos yung wala kaming problema sa weather, sa pagpwesto ng mga equipment doon sa tulay at saka doon sa ilog sa San Rafael ay matatapos namin yun within this year. Dahil sa panibagong pag-asa sa pagbabalik ng biyahe ng PNR sa Bicol, inaasahang mas mapapabilis ang paglalakbay ng libo-libong pasahero, mapapalakas ang turismo at mas mapapadali ang paggalaw ng mga produkto at serbisyo sa pagitan ng Camarines Sur at Albay. Isang magandang balita na matagal nang hinihintay ng mga Bicolano. Jane de Guzman, BH TV News.